Magandang araw mga bata. Ngayon ay tatalakay natin ang araling panghalip pamatlig at panghalip pananong. Ang panghalip pamatlig ay mga panghalip na ginagamit sa pagtuturo sa kinalalagyan ng mga pangalan o panghalip. Kapag malapit sa taong nagsasalita, ang bagay na tinutukoy o itinuturo, gumagamit ng mga panghalip pamatlig na ito, dito o rito, nito, heto at ganito. Halimbawa, dito sa tabi ko itinanim ng magsasaka ang mga butil. Kapag malapit sa taong kausap ang bagay na tinutukoy o itinuturo, gumagamit ng mga panghalip pamatlig na iyan, diyan, o riyan, nyan, hayan, ganyan. Halimbawa, iyang mga inaning butil na hawak mo ay itatanim din natin kapag malayo sa dalawang taong naguusap, ang bagay na tinutukoy o itinuturo gumagamit ng mga panghalip na pamatlig na iyon doon roon niyan hayun ganoon halimbawa doon sa ilog na nasa dulo kumukuha ng tubig na pandilig sa mga tanim ang mga magsasaka. Ang sunod ay ang panghalip pananong. Ang panghalip pananong ay mga panghalip na ginagamit sa pagtatanong o pag-uusisa at ang inaasahang sagot ay isang pangalan o panghalip ito'y may anyong maaring isahan o dalawahan. Halimbawa, isahan. Ang mga nasa isahan ay ang sino, ano, kanino. Sa maramihan naman, sino-sino, ano-ano, kani-kanino. Para sa inyong activity, madali lang 'yan. Nakikilala mo ang mga panghalip pamatlig at pananong. Mabait ka ba sa mga hayop? Basahin ang mga pangungusap tungkol dito. Kahunan ang mga panghalip pamatlig na ginamit sa bawat pangungusap. Number 1. Maliban sa pagtatanim, mahilig din kaming mag-alaga ng hayop. Ito ang aming libangan. Number two, may bago kaming aso. Binili ito ni nanay sa isang pet shop doon sa mall. Number three, dito sa basket na may kutsyon, natutulog ang aming aso. Number four, ganito ang tamang pagpapakain sa aso. At number five, ilagay mo riyan sa tabi mo ang tubig para sa aso. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At nawa ay naunawaan po ang ating tinalakay sa araw na ito.